Dugang nga funding alang sa research ug pagtuon kalabot sa chemistry sa nasod ug pag-awhag sa kabatan-unan nga magtuon sa kursong chemistry. Gipanawagan sa grupo sa mga chemist sa nasod. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Kapin 1,600 ka mga practitioners o professionals sa natad sa chemistry ang nagtabok sa 38 Philippine Chemistry Congress ug 2024 International Conference on Chemistry sa Davao City. This conference actually highlights and presents all papers and presentations with relation to chemistry research, chemistry industry, and academe. Most of them are gearing towards sustainable development in the field of chemistry. Gibida usab dinhi ang mga technology nga tatak Pinoy. The products that we're currently enjoying are Filipino-made. So, halimbawa, may mga product tayo na gawa ng Pilipinas out of coconut. Yes, nakakatuwa lang na ito ay bunga ng mga collaboration natin. Gani ang 22 anyos nga material science and engineering student nga si Juan. Gibidang iyang solusyon sa pangtanggal og taya sa brass. Kumpara itong formulation is very eco-friendly siya, no? So hindi natin masyado kailangan problemahin yung waste if magpo-produce. And sa aking gustong ma-reach, no, is to influence the other youth in our generation. Sumala sa The Chemical Society of the Philippines, nagagamay na ang ihap sa mga licensed chemists sa nasod. Gusto namin silang hikayatin na kumuha talaga ng chemistry. Kasi nagkakakulangan na talaga sa industriya kasi with the chemistry law, kailangan yung mga industries, lahat ng anything that will involve chemicals, dapat meron silang licensed chemist. Gawas ni ini, nang hinarusab sila nga mas matutukan pa og matagan og pondo sa gobyerno ang research na natad sa chemistry. Kikita natin na nag-improve naman. Pero siyempre, ang hinahanap natin is more funding, more opportunity for Filipino, lalo na yung mga gawa natin from the lab, maisalin para siyempre ang ultimate goal natin is magamit ng ating kapwa Pilipino. Kauban si Melco Minares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.